Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay pa nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes pizza 20 na. Buwan mahigalas Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Yan na, wan na gyud ni samot na gyud ka aligre mahigala ang hisgutanan labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the ang point. atong gisgutan kagahapon katong mandamos, ha? Sa ako nang gingon kanang mandamos mahigala usa ka special civil action ang imong gihangyo ang Korte Suprema pinaagi sa usa ka abogado kanhi sa PCGG. Gihangyo ang Korte Suprema nga manduan ang Senado nga magsugod na ang trial tungod ang impeachment trial tungod kay dunay giingon sa konstitusyon nga forthwith. Forthwith or forthwith. Okay? Ha? Karon lain pod mahigala mga abogado gikan sa Mindanao ni file pag petition Supreme Court. Lain pa gyud ning ila ni Vice President Sara Duterte nga gi-file po dito Supreme Court mao gyapon special civil action under Rule 65. Pariha under Rule 65. Gahapon naman damos Rule 65 Section 3 na. Ang kini mga higalang basis ni Sara Duterte o gatong mga lawyer sa Mindanao nga ni file o petition dito Rule 65 gyapon special civil action Section 1 o Section 2 ang gigamit. Certiorari for grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Straight to the O point. dunay prohibition ang Section 2 mahigala. Prohibition. Buti pasabot nga gahapon sa itong diskusyon dunay naghangyo Supreme Court nga sige na ingnan ng Senate. Manduoy ang Senate nga musugod na tag-trial. Ang karon for petition nga gihangyo Supreme Court ingnan ang Senate stop sa trial. Kay wa magkadimao ang articles of impeachment. Straight to the point. Ato ning hisgutan ro mahigala. Kay railroaded wa matagaig kinini ang due process si VP Sara dito sa lower house ang pagpirma sa mga congressman tan-awa mahimo ugo ng pagkapirmaha mahigala nga mura man og gilamo-lamo ra gani ng pagkapirmaha. Unya nasiguro na nga dunay verification. Unsa man ang verification mahigala nga naay may pirma ang congressman nga naay gibutang na nga sila mo prepare anang maong petition, sila mo nag-prepare anang maong impeachment complaint, nga nabasa niya ng impeachment complaint, diha nang laay ron kay si Chis Escudero, may galang Senate President mismo. Usa ka abogado, matod pan Chis Indayken, wa pa niya mahuman o basahan to doon. Nganong wa mahumagbasa kay perting bagaa sa impeachment complaint, mga 5 to 6 inches, mga sukit paminaw, ang gibag-on baga kayo. Kasi sa tagsaog basa, matod pan Chis Escudero, isa wala pa nagkumahuman. Kunya usama ni mga congressman anang adlawa ni pirma sa nahuman lago sa kaadlaw basa. So kini may basis nga wa magkanimao to kanang articles of impeachment defectuoso busa manduan ang Senado ayaw trial kay defectuoso ang articles of impeachment. So karon dunay ni hangyo nga sige na Supreme Court manduing Senate nga sugod na ta. Di po iniingon Supreme Court ayaw.
Atong isgutan ni ron mga sukin tigpaminaw, ha? Onya, sa akong giingon mahigala, moingon na gyapon ko kini atong discussion, forecast nato ni mga kahigalaan, ha? Wa magpasabot nga mo influensya ta sa atong discussion. Wa ta mahigala di ato pasabot nga atong pangunahan ang Supreme Court. Ang ato ini forecast ning ato nga bisan unsay decision Supreme Court atong emphasize nga ang Supreme Court mahigala atong tahoron o atong respetaran. Straight to Kay the mahimo point. ang Supreme Court maingon yes, akong i-discuss ang basis. Pwede man mo ingon Supreme Court, okay. Pwede mo yung Supreme Court nga dili. Unsa may basihan ang Supreme Court? Pulos dunay basis, mga higala. Og once mo gawas ang ruling Supreme Court, mo respetar ta, mga kahigalaan. Straight to the point. Kining maong impeachment, mahigala ang VP Sara. Daghang yung mga legal questions, ani? Ha? Kada duna mahigala makita nga legal question adto Supreme Court. So, i-resolve Supreme Court, malangan ta ining kalakiha yun, ha? Unya, katungod mapod mga higala sa giakusahan nga mudagan Supreme Court. In fact, kining hitabo aron wa man maguna-una og dagan ang mga Duterte sa Supreme Court. Kisa may una-unag dagan Supreme Court, kini man mga higalang abogado, PCGG Council nga sa una mahigala kini sa Attorney Catalino Hinirillo Jr. nga iya mga higalang pasugda na kay tungod mga higala doon na may forthwith lagi. Forthwith. Nga giingon mahigala sa atong 1987 Constitution Article 11, Section 3, Paragraph 4. Straight to the So mo point. ka na ang basis nga iyang gihangyo Supreme Court nga sige na sugod na tag trial. Supreme Court karon mahigala bida mura ni mga kagalaan og daghang mga legal questions gila ni. Ang unang pangutana mahigala unsaon pag-resolve Supreme Court ni. Ako nagika-discuss kagahapon mahimong mo dive ang Supreme Court pero mahimo sa mayong Supreme Court nga political question na among i-leave to the Senate ang wisdom sa pag hatag og kahulugan anang forthwith. Unsaon na pagkuan? Kay aligri man kini forthwith mga higala sa Senate ni. Atong i-discuss karon ang House of Representatives sad naaman sad mahigalay dili forthwith ang gigamit. Ang gigamit synonym sa forthwith ginganlan nitog immediately. Ano ha? Atong i-discuss ha? Ang forthwith og immediately maura na mga sukid tigpaminaw. Tanawa na ko, dumingon ka mahigalag unsay synonym anak mga higalang forthwith. Apil ha, without any delay o ganana ang immediately. Ato discuss karon mga sukid tigpaminaw kay ligri kini, ha? Ligri ni mga kagalaan. Nya, ang basis mahigala ni VP Sara ni adto Supreme Court sila na pod boss bawas ni mahigala dunay mga adto Supreme Court kay pasugdan ang trial dunay mo adto Supreme Court nga undangon ang trial dili mahigala pa sugdon dili mahigala pa trialon ang Senate kay dipiktuso mga kagalaan ang articles of impeachment. Straight to the point. Nya di man ni basta-basta indaykin nya di ni tagdon indaykin gitagad man tong petition mahigala labot sa forthwith kini tagdon sa ni usas nakapirma mga higala nining question mga kagalaan karon ang certiorari mga higala og prohibition nagi-file ni VP Sara mao mismo ang iyang amahan nga si President Rodrigo Duterte maoy abogado ni Sara ron to Supreme Court. Straight to the point. Usa sa mga nipirma as legal counsel ni Vice President Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Ang mga justices Supreme Court nay dili po na nila ang gididman mo na nya may petition nya hingpirma ra ba former president, ha? Straight to the point. Ila gyud ang take-upon. Pero bisag unsa balikon ko, bisag unsa decision Supreme Court ani atong respetaran ang Supreme Court. Straight to the point. So, nahuman ta discuss gapon sa mandamos, ari ta may gala sa certiorari o prohibition. Si Vice President Sara Duterte do na by basis sa iya pod mga higalang pag-question ani ang tubag naa pod, ha? Katong abogado mahigala nga mumandamos siya, na by basis naa pod. Ako nagdi-discuss gahapon. Ang basis mahigalas mandamos tungod sa Article 11, Section 3, Paragraph 4 sa 1987 Constitution nga nagbutyag diha shall forthwith proceed. Mo na iyang basis. Karon si Inday Sara naa ba po'y basis? Ang tubag naa pod at discuss may gala ang mga basihanan. Humalamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Balik ta mahigalas tong isgutanan ron. Ang basis mga higala Article 11 gihapon. Ang gikot ni VP Sara sa iyang petition din nakapirma nga iyang abogado iyang amahan to Supreme Court mga sukit tigpaminaw.
Dili man ang Supreme Court aniday nga mag-ila ng ibaliwa ni ron. Labi nas Duterte may nakapirma. Former President may abogado siya ang anak. Usa sa mga lawyers. Ang basis, Article 11 gihapon, nga nagbutyag mahigala nga no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Straight to the point. Sa Binisaya pa, walay impeachment, mga kaigalaan nga kaso, nga pasaka, batok sa usaka impeachable official within a period of 1 year. So, ang kaso karon mahigala impeachment, ikaupat man ni karon. Kini ilang gipirmahan mahigala nga to na transmit na kuno sa Senate. Nga atong gika-report mahigala na transmit atong February 5. Ikaupat man tong impeachment complaint. Ang una mahigala December 2, kinumdo mo December 2 man to inday no? Inday ken December 2 man to. Katong pirmiron file kato si Akbayan. Si Sindanya. Ikaduha, nag-file mahigala December 4. Katong Magkabayan Black, daghan sila. So ikaduha na tong impeachment complaint. Ikatulo, kadto mahigalang third week mahigala matod pa ni file to mga lawyers og kinsa pa tong uban. O diyan na diri sa atong atong record. Nya, tulo na to ka impeachment ang file. Wa man ma-aksyonin ning tulo. Unya pagka February 5, natong February 5 lang, pinirmahay na transmit ikaupat na impeachment complaint. So unsa ko man niron i-resolve Supreme Court ni mga higala. Kanus amang gyud ma-consider nga kanang mo impeachment mahigala, ma-consider siya nga na-file na gyud siya nga mabarred ng uban. Kay kung nanay na-file sa December 2, nganong napamay na-file sa December 4, nganong napamay na-file sa December 19, nganong na may February 5, nga dugay kayo man ma-aksyon ini. Mo-argue karon ang House nga di man kay ang pag-file pagdawat diri sa complaint diha mga higala sa Secretary General di pa man counted kuno. Mamanto ilang argument na deken. Ang counted na kung madawat na speaker diha nang indot ron. Nganon sa nakanindot sa rules mahigala. Sa rules mga kaigalaan sa impeachment rules sa House giingon. Ako basaw na. Tubag ni forthwith. Niya giingon diri mga kaigalaan. Dapat ko kopya sa impeachment rules mga sukit di paminaw. Giingon diri sa section 3. Filing. Kay ug mao na day kay mo naman og nagduwa-duwa taning kalakiha. Pag February 5 napasaka ang impeachment pinaspasay, napasaka. Nausa may nitabo sa complaint sa December 2. Wa man action eh. December 3, December 4, December 19. Tulo na tunaan. So karon ikaupat mo oy ilang gipirmahan tuan na sa Senate. Di ba questionable na mga sukit ti paminaw? Number 1, nadali sa pamirma. Klaro ka ng verification nina. Kay bao ba mo ko sa verification? Aligre kini. Gidive ni na lang Sara Duterte mahigala dako ning resolbahon ng Supreme Court. Pwede mo resolve Supreme Court ani, pero pwede po mo ingon Supreme Court, we will leave it to the wisdom of Congress. Pwede. Bisag unsay decision Supreme Court, respekta. Pero kini angay bang questionon? Pwedeng questionon, angay questionon. Mura po na sa mandamos. Aligre man ning mandamos, i-resolve na tungod sa forthwith. But kini i-resolve ni tungod po sa immediately. Aligre ha mga kagalaan. Ato ipakita tong dictionary names. Aligre man ni names. Gamay lang Webster. Katong usang Webster dictionary. Webster dictionary. Tanawa ko no. Gamay lang ha. Sa i-discuss gamay. Matod pa sa rules. Na may rule. Section 3. Giingon may gala filing and referral of verified complaints. Matod pa din A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Straight to the point. Day, kakuan ka day? Inaligri day. Kaya sa forthwith, akong gikuha ng forthwith. Tanawang synonyms dong. Isa ka gamay dong. Sa may meaning sa forthwith, as in immediately. Without delay. Mo na meaning.
Pwede mo sa kagamay dong naa dito ang isa ka gamay. Isa ka gamay kay naa dito ang mga synonyms. Move pataas. At sa ako na yung mga higalang kuan, sa ato na yung mga kagalaang kinini ang matawag nato mga higalang diskusyon dire. Tanawa ang synonyms na yung mga synonyms sa dong. Okay, imong gi-edit, ay lang edit kadto i-apil lang tong mga synonyms. Ipasaka gamay. Kana. Synonyms and similar words. Sa may synonyms sa forthwith, immediately, promptly, instantly, now. Mo na synonyms. Ang gigamit sa Senate, medyo class to gamay kay forthwith man. Ang gigamit sa lower house, immediately. Na sa o man ron, kiniday question nilang Senate, sige na trial na mo kay giingon god, shall forthwith proceed. Unya, unsa may nahitabo sa house, nga miingon mo po ng house mga higala, nga kung dunay complaint, ipasaka nga to sa Secretary General and immediately, be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Hangtod nun wa man ma-refer sa Speaker katong first complaint, second, o third, wa man. Straight to the point. Unsa may pasabot na ng immediately dahil nila. So tubag-tubag na ron. Bawas-bawas sa technical ni ha. Ako nang gidiscuss may gala, ako lang na yung paningkamutan nga atong mapasimplify yung maayo. Dunay basis ba nga questionon tungod sa forthwith? Yes. Doon na ba po'y basis karon nga questionon tungod sa immediately? Yes. Forthwith. Unsa may iyang synonym? Immediately. Ang gigamit na higala diri ang giingon diri hangtod nun timan iday ang opisina sa Speaker o sa iyang Secretary General tapad lang opisina sa Martin o iyang Secretary General. Nganong wa man ma-refer sa Speaker na unya hingkalit lang ang ikaupat nga impeachment complaint nga namirma ang mga congressman niya nakuha kuno ang 215 ka mga signatures. Straight to the Mo point. nagi-question ni VP Sara ron. Muna tayo nagduwa tag tubig-tubig ining kalakiha. Be, o inyong gi-question ang forthwith, amo sang questionon ang immediately. Kaninga man nga, gingo man forthwith. So, kanus aman day mo, sugod mo, trial day mo, mga senators, nga na may gingon forthwith, without delay. O, ngano, hindi pa man mo musugod. O, pero karon, dipiktuso ang impeachment, articles of impeachment, kaya na may na-file first, na may na-file second, na may na-file third. Ngano na may ikaupat nga impeachment? Nga niingon man ang konstitusyon nga, why impeachment complaint kay pasaka within a period of 1 year sa usa ka impeachable official? Nga katulad ng tulo ka impeachment, kano man to ma-refer? Nga giingon man sa rules, balik ko na kung rules, matod pa mahigala sa rules, A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Straight to the point. Sabay meaning na sa immediately. Ngano nga man hinabot naman ng limang ka December 2 pagod ang impeachment di pasaka. Wa na mingaw man tibok December na mingaw, tibok January na mingaw. Takulahaw lang pagabot sa Pebrero 5 takulahaw lang na ay kaupat kuno niya na mirma ng tanan. Anang klaruhon tani, klaruhon tani mahigala. To na isigdangop na Supreme Court di man nimo ni ang Supreme Court ani di man pwedeng ididman ni day. Aksyonan gi Supreme Court ni. So katong mandamos to na gi ordera ng Senate nga mo comment. Kini karon di man ni mahimo ni og mabutang man pug nga ron nga bapatas sa Supreme Court ang katong petition for mandamos ilang gi aksyonan. Kini pong petition for certiorari and prohibition tapon aksyonan nangayo og temporary restraining order. Sa laktod doon mahigala dunay niingon sa Supreme Court mandui ang Senado musugod na ta. Di apoy miingon Supreme Court mandui ang Senado nga mo stop na ta. di na ta musugod ha. Kini gud mahigalang forthwith, maura gud nang meaning sa forthwith o tawa, synonym immediately.
Kanang giingon mahigala nga immediately referred to the speaker. Nganong ang Secretary General wa man niya gihatag sa speaker gina. So mura tag nagduwa tag tubig-tubig ining kalakiha, mura tag giduwaan nato ning balaod giduwaan ang impeachment sa lower house. Dakin kita nimo day. Ay giingon mo sa rules, ang complaint, verified complaint, shall be filed. Tawa ho, shall be filed. Lima ka, shall be filed. With the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Kanang word immediately, pila man ay kabuwan day na. Anong December to pa man na file, hanto doon pa man ma-refer, kay nikalit man nagtunga ang impeachment na complaint number 4. Aguroy, daku, amo na yung sara, dipiktuso ka na. Dipiktuso. Nya, kining pagpamirma nila, ligli man kining verification mga kaigalaan, og imong tan-aon ang ato mga higalang unsa may nakasuwat sa verification. Kung nang i-question po doon kato mga congressman, sigurado ka nakabasa to sila sa complaint. Sa kato impeachment, sigurado mo nakabasa to. Nga ni anang adlaw February 5, may kanikalit man ito ingon nga 80 na ni pirma. Pagkahapon niya, wala, 90 na. Pagkasunod, hiabot na kuwan hantod. Pagkagabi niya, wala. Pagkahapon-hapon na miabot ng 250 na, lapas na. Ang pangutana nakadtong mga namirma, kay requirement man mahigala sa verification nga ikaw nakabasa. Nga na pag apas nga 5 ka congressman. Ang verification may giingon mas verification, kung imong tan-aw na verification giingon that we are the complainant ani nga mga kaso, no? Unya ibutang dito that we have read and caused the preparation of the foregoing complaint o complaint man ng impeachment mga higala, no? O petition, verified complaint. Butang ka dito, manumpa ka ba? Nga, mura man siya, mupirma man ka atubangan sa abogado. Nga imong panumpaan nga, ako, sabihin ni saya pa nga, that we have read and caused the preparation of the foregoing complaint. Sabihin ni saya pa nga, ako, among nabasa, o kami mo'y nagpreparar ni ining maong reklamo, and that all allegations contained herein are true and correct. O ako nabasa, kami nagpreparar, o ang tanan nga allegation nga na adinhi, correct kini, sakto. Nga, ang pangutanan ni kay kanang pages day, matod pang Chis Escudero day, baga as impeachment, oy, baga kayo, mga tunga sa roller, tarawa guna kay 6 inches maguno day. So tarawa ang usa ka roller, 12 inches. Ang katunga anak mo, inanak ka baga, makahuman kang congressman o basa nagwan day. Nga mismo si Escudero sa wapan ako mahumang ako basa. Pangutana ron, kato mga congressman, nakahuman katong basa to? Kamo nakailan mo siyang congressman. Kamo lay mag-igo, himasaba na inyong congressman. Paminaw na ko na, bisa pag wide reader ka, mahigala di ka magbasa sa kadlaw to daykin. Di ka magbasa. Nga ni pirma man mo. Nga ang verification mingo man nga, that I have read and caused the preparation of the foregoing complaint. Nga akong nabasa, ako may andam ni ining maong reklamo, that all allegations contained therein are true and correct of my personal knowledge or based on authentic records. Di ba ka na manumpa ko ka ng verification? Nga ang namirmang congressman, ang uban ka na namirmang mahigalan, giilan na mga ganitong komedyahan tong uban, na murag itik og pirma doon uban, hasta chato giinam gani nga si chato kuno nakapirma tungod kin tuo sa snacks to. Agoy mga kaigalaan, pero balikon ako mahigala ang Supreme Court pwede ning muday Supreme Court ani bitaw kay ato ni resolbaho ni kay morontan aning kalakiha og naduwa tag satom ining kalakiha. Ano man no man ma-refer ka na. Imagine ka ang opisina ni Martin Romualdez, ang House Speaker og ang opisina sa Secretary General tapad mga kaigalaan. Dito man ko sa Congress, nakasuroy man ko ng Senate ka ng Congress, Malacanang na adto ta man mga higala. Kasabot sige ta. Kapila man tag kabalik-balik ka ng mga lugar isip na atas media mga sukin tigpaminaw. Batay ka day, ikaw day, pag-anton mo Senate dito sa Congress, ang opisina ni Martin o ang opisina sa Secretary General tapad. Unya, nganong kinigingon immediately? Karon pila man day kadlaw gini immediately. Muna ang pangutanan dako.
Kay mumando sa Senate mga bagulbol sila nga na may fourth weight nga dugay mang Senate. Kani, nganong dugay man ang House. Nga naman po immediately. Kanang immediately og fourth weight. Unsa man na sila, di ba? Igsuon man sa kaluha man na sila. Motoo ba mo nga katong mao mga congressmen na nabasa nila tong maong impeachment complaint? Bebe, istorya na tinuod ba? Istorya na tinuod. Ang gibag-on sa impeachment complaint patong Francis Escudero, 6 inches. Sa to pa kin tanawa ng ruler. Tanawa ng ruler. 12 inches man ang ruler. Ang katunga ana mao na kibag-on. Motoo ba mo nga nabasa na as congressman una sa may pirma kay di magkampirma wa kakabasa. Kay nanumpa man ka nga I have read and caused the preparation of the foregoing petition, foregoing complaint. Nabasa nimo. Kana inyong congressman ba? Kaila man gyud mo inyong congressman. To mo nga nakabasa na sila anak nga nahuman gyud basa. Unang isa ka sara ron sa Supreme Court. Nangayo mahigalag temporary restraining order. Na usa pag-resolve Supreme Court ana. Pwede mahigalag moingon Supreme Court, yes. Kay dunay basis, pwede pa mo yung Supreme Court among ihatag kana. That's a political question. Di na may mo kuan ana kay co-equal branch of government. Ha? Maumaog tubag mahigala sa gahapon nga akong diskusyon mga sukit ti paminaw. Pero samtang mo padayon ta sa unahan, daghan gyud ang mga legal questions ani. Labi nag mutabok na sa sunod nga Congress, another mahigala. Tiwason talaga ni gisgot mga kaigalaan ha. Kining immediately og forthwith bida. Parihara ko na idol claim synonym inday sa may synonym sa gwapa. Gwapa maanyag. Parihara. O parihara no, kasi synonym man siya. Og bati antonym na no? Gwapo ambungan. Ina na no? Oh. Oh, mo na say kwan. Forthwith og immediately maora. Ang gigamit nga term dito sa Senate forthwith. Ang dito sa lower house immediately. Nya sa man mo na. Pila man day kaadlaw ng immediately. Ngano hanto don wa man ma-refer na ngadto sa House Speaker. Unsa may immediately di ay sa Congress? Kaya nguban may kalmay grabe ha Senate dugay kayo. Ano dugay man mga forthwith good. Sakto pa. Without any delay. Nya wa mo magka-question sa House nganong dugay-dugay man pud sila. Sa first complaint, second, third. Nga na may gibutang immediately. Nganong dugay man sila. Di karon na abda na hinuon og February 5 nila mahigala na lamo-lamo na hinuon to. Na enclose na hinuon ng Senate. Nya atong tiwasog hisgot ni ha kay katawanan gani nabasa-bas mga congressman kay ang verification kinahanglan nabasa. Be kamo mo tuo mo nga nakabasa mga congressman tong baga kayo nga impeachment complaint o nasa ni sign or ni sign lang to kay nagtuo nga snacks na nay matud pa mahigala tong ilang gi pero nagtuo kong fake news na tong chat to oy ha. Atong tiwason ni gisgot may standby lang una alang sa RMN 558 Manila mo sunod na karon dayon. Straight to the Nini mo orasa may galatos nga tagag pagtagad as dili pa tama adtos tong duga mga discussions karon og duga mga reports karon butaga mahigala des tong linya ron si Senator Bam Aquino ato sa ning unahon may gala kay duna ta mga higalay schedule nga pakighinabi niya karong adlaw sa mga kaigalaan no. Okay na sa tong linya mahigala no si Senator Bam Aquino nga maoy nangamahan sab sa libreng kolehiyo og maoy nagsulong sa usa ka balaodnon bilang principal sponsor at author sa Senado no o karon nagtutok siya sa siguradong trabaho para sa mga kababayan natin no. Magandang araw po Senator Bam Aquino and welcome sa ating programa Senator Bam. Opo, Attorney Rufil, magandang umaga, maayong buntag po sa mga kaibigan sa Cebu at syempre sa mga followers ng Straight to the Point. Magandang umaga po. Good morning. Good morning. Kumusta po kayo Senator Bam? Nagsimula na po ang campaign period. Kumusta na po? Opo, actually, nag-launch po kami sa Cavite. Pumunta kaming Cavite, Tarlac, Bohol, Quezon, Pangasinan, Cagayan de Oro, Bukidnon. At ngayon po, via Zoom, nandito po tayo sa Cebu, no? Pero nakakabisita na rin po tayo sa 8 provinces in the last 8 days. Kaya mamaya po, nasa Pampanga kami. At very soon, babalik na rin po ulit tayo sa Cebu. Kaya paikot-ikot na, Attorney.
Panahon na ng kampanya at sabi ko nga nung huling beses na tayo nagkita, ito yung panahon para ipakilala muli sa taong bayan si Senator Bam Aquino. Yung proclamation rally ninyo ay doon sa Cavite, parang very meaningful yung place na kung saan ninyo na held yung rally po ninyo. Senator Bam, pwede bang pa-explain doon bakit doon pinili ninyo? Opo, isa po yung Cavite sa mga lugar nung simula nung kampanya ni Vice President Leni na kung saan nagulat kami na napakaraming tao yung lumabas, no? In fact, yun yung nag-viral na sa sobrang traffic papunta po dun sa venue nung 2022, kinailangan pong umangkas ni VP Leni dun sa isang rider para makaabot po sa venue, no? Nandun rin po siya, si Sherwin, pumunta rin po siya dun sa rallying yon. At nais pong ipahiwatig ng mga volunteers sa Cavite na buo pa rin sila, nandyan pa rin sila at handa silang mangampanya para sa amin ni Senator Kiko. No? Kaya nakakatuwa talaga, maraming kabataan ang pumunta at nung time ko nga po na nagsalita ako, pinaakyat ko sa entablado yung mga kabataan mula sa Cavite State University, mga nakinabang po sa batas ng libreng kolehiyo at nagulat po ako, parang 100 po silang umakyat sa stage bigla, tuwan-tuwa. At silang lahat po nag-commit na tutulong sa ating kampanya. Kaya magandang start po yon. Pero hindi lang po dyan. Sa lahat ng lugar pong napuntahan namin, napakainit po ng pagtanggap ng taong bayan. Kaya nakakatuwa po talaga. Now dito tayo sa issue, Senator Bam, dahil ang ating national budget po ng 2025 nasa 3 bilyong piso, no, ang nabawas sa pundo para sa iba't ibang scholarship program ng Commission on Higher Education. Ano po ang masasabi ninyo rito, Senator Bam? At ano ang epekto nito sa mga mahihirap nating mga estudyante? Dahil alam namin yung advocacy po ninyo sa education. Opo, Attorney Rufil, ito napag-usapan na natin ito noon pero alam nyo naman na tayo po yung principal sponsor ng Batas para sa Libreng Kolehiyo. Sinulong po natin yan noong 2016, napirmahan po ni President Duterte ng 2017 and for the past 7 years, libre na po ang kolehiyo sa Pilipinas, no? Sa Cebu po, yung CTU at CNU, yan yung dalawang SUC. Of course, may UP rin po dyan, no? Dyan po, libre na yung tuition, libre na po yung miscellaneous. Pero liban pa po dyan, merong ring dagdag scholarship mula po sa ating batas doon po sa mga pribadong universidad. At meron pang pabaon, no? Tulong sa pang-araw-araw na gastos ng mga estudyante. Nakita po natin yung scholarship at yung pabaon, yan po yung binawasan ngayong taong ito. At nakakabahala talaga dahil yung 3 bilyong piso, ibig pong sabihin yan, posibleng 50,000 na estudyante po ang posibleng mas maliit ang makukuha o walang makukuhang tulong ngayong taong ito. At sabi ko nga, Attorney Rufil, yan yung panahon na nais talaga nating makabalik na sa Senado para mapangalagaan, maprotektahan ang budget ng edukasyon, ang budget po na tumutulong sa napakaraming kabataan po natin. Paano po ninyo mailarawan, Senator Bam, ang 2025 national budget matapos apektado nito ang alokasyon para sa education ngayong taon? Taliwas ito sa commitment ng Pangulo para sa mga priority projects ng administrasyon. Opo, sa totoo lang po, no, kung merong mabawasan, wag naman siguro yung edukasyon. Wag naman siguro yung kalusugan. No, wag naman siguro yung ahensyang tumutulong sa mahihirap nating kababayan po, no. Ito pong prioridad sa budget dapat po nagsasalamin sa prioridad ng bawat Pilipino. Yung pamilyang Pilipino po ang hinahanap po nila pagbaba ng presyo ng bilihin, tulong sa pagkain, tulong sa kalusugan, tulong sa edukasyon. Ito po dapat yung pinakamalalaking budget item pagdating po sa budget natin. At sa totoo lang po, yung edukasyon, ang sakit talaga na pababa ang edukasyon, no? Binawasan ang batas para sa libreng kolehiyo. Dapat po kada taon tumataas ito, mas pinapalakas pa upang mas marami pang kabataan na makinabang dito. Nung isang araw, Attorney Rufil, no, kausap namin mga state university dito po sa Quezon ba, kung di ako nagkakamali. Anong sabi ho nila? Yung nag-a-apply sa first year, parang triple doon sa natatanggap nila. No? Kung 5,000 yung matatanggap po nila, 15,000 yung nag-a-apply. Ibig po sabihin, napakaraming kabataan ang nais makapag-aral, nais pumasok sa kolehiyo, nais pong kumayod para sa kanilang kinabukasan, pero hindi po nila matanggap dahil mababa po yung budget. Kahit po yung mga private universities, noon po ang laki-laki ng nakukuha po nilang tulong. Yung mga estudyante, wala na po kailangang ilabas na pera dahil kargado na ng scholarship yung tuition nila. Dahil pababa po yung scholarship, meron pa rin kailangang ilabas na pera. No? So, alam po natin na mahalaga ang edukasyon, mahalaga itong mga aspetong ito. Dapat po makita natin yan sa ating national budget. Itong
Pakiliwanag po, Senator Bam, further, no, itong libreng pabaon na nakapaloob sa inyong batas para sa kaalaman ng ating mga kababayan. Opo, yung batas po kasi natin may tatlong aspeto yan. No? Nabanggit ko po kanina. Unang-una, sa mga SUC at LUC, State University at Local University, libre na po yung tuition tsaka miscellaneous dyan. No? Palagi rin po tayo sa Cebu Normal. Yung mga estudyante po dyan, alam nila na libre na po yan. Sa CTU, alam po nila na libre na po ang tuition tsaka miscellaneous. Nandyan rin po yung scholarship pagdating po sa mga pribadong universidad. Pag nangangailangan ka, dapat po agad-agad may scholarship para sa iyo kung nasa pribadong universidad ka. At yung pangatlo, ito pong libreng pabaon. Nasa batas na po natin yan, dapat may suporta rin sa mga kabataan natin na nahihirapan sa kanilang pang-araw-araw na gastos. No? Tulong po sa pagkain, pamasahe. No, kahapon po sa Cagayan de Oro, nasa USTP po tayo. Sabi nila, Senator Bam, ngayon nagda-drop out yung mga kabataan, hindi na dahil sa tuition, kundi dahil sa pang-araw-araw na gastos nila. Hindi na nila kaya, hindi na kaya ng kanilang magulang. Sabi nga po kahapon, kung 70 pesos yung pamasahe mo sa isang araw, paano mo yung tutustusan kung ang kinikita ng tatay at nanay mo 350 o 400 lang sa isang araw? So ito pong gastos po na ito, alam natin, kailangan rin po natin siyang bigyan ng solusyon. At meron pong solusyon dyan. Doon po sa batas natin may libreng pabaon yan. At ito po ang nais natin makitang madagdagan para masigurado natin na wala na pong hahadlang sa mga kabataan natin na nais makapag-aral, nais pong makagraduate din. Dahil alam ng taong bayan yung advocacy po ninyo sa education, Senator Bam, bilang isang education, ano ang inyong suggestion? Paano nating mapataas natin ang ranking ng Pilipinas sa international assessment ng mga learners, Senator Bam? Opo, alam mo, attorney, no, napakaraming reforma ang kailangan gawin sa educational system natin. Yan po yung isang bagay na dapat lahat tayo nagtutulungan, hindi po napopolitika. Kailangan yung pondo ng bayan na pupunta talaga sa tamang paglalagyan. Napakarami po niyan, mula po sa tulong sa mga guro natin, yung support for our teachers, infrastruktura, yung classroom gap, pagkakaroon ng libreng wifi sa mga eskwelahan natin na batas ko rin po yan, hindi pa rin po siya implemented, pag-check ng curriculum, at syempre po, yung pagtulong sa mga kabataan natin na makapag-aral, pumasok, no? Yung isang batas rin po natin, yung National Feeding Program, nakasaad na po dyan na yung DepEd dapat nagbibigay ng tulong na pagkain sa ating mga kabataan na talagang malnourished o mababa ang nutrisyon. Lahat po yan, iba't ibang solusyon para lahat ng mga balakid sa pag-aaral ng isang kabataan ay matanggal, no? At yung support ang kinakailangan nila, kailangan maibigay talaga ng Estado. Napakahalaga po nito. Yung bawat pamilyang nakausap ko, Attorney Rofil, ang sabi sa akin, Senator Aquino, ang pangarap namin, meron kaming anak na makagraduate. Pag tinanong mo po yung mga kabataan, ang sasabihin nila, Senator Aquino, ang pangarap namin makapagtrabaho para matulungan yung aming magulang, matulungan yung aming pamilya. Kaya napakahalaga po ng larangan na ito. Kailangan po talaga isa-isahin ang mga reformang ito, kasama na po dyan yung pagpapalakas ng libreng kolehiyo. So, education, tapos education, trabaho na naman, Senator Bam. Opo, kailangan po itanggapin na ho natin na kung wala pong siguradong trabaho, hindi po kompleto yung reforma. No? Mahalagang gumraduate, mahalagang makapag-aral, mahalagang makakuha ng diploma, pero mas mahalaga na pagka-graduate mo, meron kang trabaho. Yan po'y para sa 4th year college, yan po'y para sa grade 12 na hindi na po tumuloy sa kolehiyo. Mahalaga po yung pagiging employable ng mga kabataan natin. At yung nais po nating isunod sa reforma ng libreng kolehiyo na alam po nating napakaraming natutulungan, ito pong reforma ng siguradong trabaho. Yung Estado mismo tutulong sa mga kabataan natin makuha yung trabaho na bagay po sa kanilang pinag-aralan, regular na trabaho, trabaho na makatao yung sahod, at trabaho po na pwedeng ipagmalaki ng ating mga kabataan. Ito po yung nais po nating itambal doon po sa libreng kolehiyo. Libreng kolehiyo at siguradong trabaho para sa mga mamamayan po natin. Senator Bam, nag-observe ako sa mga surveys at yung latest survey at maraming mga surveys ngayon at naka-start na yung campaign period, consistent naman yung pagtaas ng rating ninyo. Kung makabalik kayo sa Senado, ano pa po ang una ninyong bigyan ng pansin at tutukan, Senator Bam?
Opo, ang uunahin ho talaga natin itong pang-araw-araw na pasan ng ating mga kababayan ang kataasan po ng presyo ng bilihin, no? Sa kakaikot po namin, lagi pong sinasabi sa amin, Senator Bam, nagda-drop out yung mga bata dahil napakataas ng presyo. Hindi na nila kaya. So mahalaga po talaga mapondohan yung libreng pabaon, mapondohan yung tulong sa mga kabataan. At syempre, hanapan na natin talagang gawa na ng solusyon ito pong kataasan ng presyo ng bilihin. Alam po ni attorney, no, napag-usapan natin to noon, yung mga kartel, yung nagko-control ng presyo sa ating merkado. Yung mga corrupt po dyan, mga kasabwat na mga kartel, yan po yung pilit na tinataas yung presyo ng bilihin. Kausap po natin mga magsasaka mula po sa Mindanao hanggang sa Luzon. Ang sabi po nila, ang baba po ng bili sa amin. Pagtingin namin sa palengke, napakataas po ng presyo. Hindi naman po kami ang kumikita dito po sa kataasan ng presyo. Sabi po ng magsasaka, sino pong kumikita, attorney? Syempre, yung mga kartel, yung mga trader na may kasabwat rin sa mga ahensya at kasabwat rin ng mga korap na opisyales. Yan po yung kailangan tutukan ng gobyerno. Kapag yan po natutukan ng gobyerno, nagpakita ng political will po dyan, mabababa po yung presyo ng bilihin at least 15 to 20%. No? Kaya mahalaga pong tutukan natin to para mas gumaan ang buhay ng ating mga kababayan, mas makita po natin, mas kukonti ang mga magda-drop out na mga kabataan. Itong pagtaas ng mga presyo, lalo na sa bigas, sa Senator Bam, nako, mataas yung presyo ngayon. Parang yung mga campaign na promises noon, parang hindi natupad. So ano Opo. pa kaya? Alam niyo po, ang bigas po napakahalaga sa bawat Pilipino. Kahit mababa man lang natin yan ng 10, 15, 20%, wag naman po siguro 58, 59, 60, kahit mababa po yan hanggang 45, 47, ang laking tulong na po niyan. Yan po, magagawa natin kung masugpo po natin yung korupsyon sa pantalan, yung korupsyon po ng mga trader at mga kartel, mabababa po natin yan. Isa po yan sa mga tututukan po natin kasi alam po natin ang direktang natatamaan rin po dyan ang pamilyang Pilipino at mga kabataan natin na nais pong mag-aral at nais pong makapasok sa eskwelahan. Senator Bam, yung pinaka-latest survey po ay nasa number 11 kayo. Number 11 to number 14, no? Anong comments mo tungkol dyan? Well, ako po, natutuwa po kung tumataas naman tayo, no? Sa kakaikot po natin, ramdaman po naman po natin yung suporta. Pero syempre, ibig lang po sabihin ito, kayod pa, talagang ikot pa. At palagay ko rin po, attorney, ngayong panahong ito, itong 2025, ang hinahanap na po ng taong bayan, mga maglilingkod talaga sa kanila, no? Lingkod bayan na maglilingkod talaga, magtatrabaho at yung tututukang problema, yung talagang importante sa pamilyang Pilipino. Hindi na po makikigulo sa mga kaguluhang nakikita po natin ngayon, pero ang bibigyan pansin po ang mga bagay at issue na alam po nating mahalaga sa pamilyang Pilipino. Yan naman po si Senator Bam, walang bahid ng korupsyon, maganda po ang track record at handa pong tumulong para po sa inyo. Senator Bam, yung mensahe na lang po sa nakikinig sa ating broadcast ngayon sa buong Visayas at Mindanao and some parts of Luzon at sa mga social media followers po natin ngayon na Senator Bam. Opo, unang-una, maayong buntag po muli kay Attorney Rufil at sa straight to the point, sa lahat po ng mga nakikinig po dito. Alam ko naman po na parang suki na rin po ako dito. Sana po ngayong Mayo, wag po nating kakalimutan ang mga tao na gusto pong magtrabaho para sa inyo, hindi po magnanakaw ng kaban ng bayan at pinakamahalaga, ang bibigyan pansin po ang mga bagay na mahalaga sa inyong pamilya. Si Senator Bam Aquino po, number 5 sa balota. Salamat po. Salamat, maraming salamat, Senator Bam. Thank you. Straight to the may gala, Senator Bam Aquino, mga kaigalaan. So, kini medyo maalig rin kay di ay grupo mga higala ni BBM, nagsinikhanay po ng iyang mga iyang linya sa mga senador. Di apoy grupo mga higala ni former President Duterte, di apoy grupo ni former Vice President Leni Robredo. Muna itong tagagpagtagad mahigala. So, ang litas itong mga isgutan na nun. At ito tiwasog isgut ni mahigalang natad sa impeachment o politika o yung sab mahigala kining natad sad sa mga balita sa nato karon mga kaigsunan.